Welcome back mga ka-studio. And for today's mukbang, we have fried cuttlefish at Chicharon Bulaklak. Yan, naganda din kami ng sausawa na suka, na madaming sili, limonsito at sibuyas. At meron din ketchup dito. okay. Sweet and spicy ketchup. Pray muna tayo mga ka-studio. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa Godhead, sa blessings, and protection. Amen. Amen. Yan, start po tayo. Sa hindi pa kumakain dyan, tara po, kainan na po to. Kain na. I want this. Yan po. Fried. Cuttlefish. Can have cuttlefish. Ano ka ng rice? Wow. That's a heart. No, It is a heart. not heart. The English is that is a heart. Chicharon Bulaklak mga ka-studio. Yan, bawal si salt dito, hindi pwede. Rice. No, they're crispy. Sayang. Done. Ketchup. Marami pa. Later. What mama? 10. Yummy. Ang dami. Kanin? Kaya? Hindi kayo kayo matawan eh. Ang bukay ba?
Thanks. Thanks. Mm. Thanks. Thanks. Mm. Huh? Nice. Ako kanay gusto ko. Okay. No, I have to manage. Sarap ng ulam mga studio. Wow, then. Mm. Ako pa ni kanil tanan. Mm. Ang kanil pa imuhan ni. Thank you. Hindi na kainin mo na yan. Kainin na din ang kanil. Mm. Right. Oh, right. Sama. Ano sa pangalan? Unod. Kanil. Aw, kanil black. Unod. Pahingi ako nito. Ha? Wala na. Hmm? Hmm? Try this one. Hmm? Hindi ka pwede nito, be. Hindi namin pinakain si Salt nito. Ang sarap. Ano sa suta kanil? Bilis na di maubos na. Hindi nga eh. Hmm? Mm. Hmm? Later. Yung to drink, no? Meron pa kami ditong soft drinks. Asa ka papa? Kay imno niya. Hmm. Sige na. Kain na. Halang? Mm-mm. Rice. Hmm? Naubos na natin. Rice. Yan. Mm. Mahal na ka. Mahal na. Mm. Mahal. Mm. Hmm? Wala pa. Wala tayo dyan. Hmm? Ako nga ito. Duha? Hold it one. Hmm. Busin mo yan, be, sa'yo, be. Okay, suka ko na ba? Busin mo na yan. Habang shout out mo na kami. Hmm. Kono. Ito lang inumin natin. Ma? Naubos na namin lahat ng pagkain mga ka-studio. Hindi na masyadong crispy yung chicharon bulaklak. Kanina pa kasi yung naluto eh. So ayan, shout out muna kami. Si Sals muna. Shout out kay Ma'am Rabisaya Vlogs from Saria. Shout out kay Ma'am Iza Bacolso. Shout out kay Ma'am Lynn Bansiroy. Hi po. Shout out din natin my channel mga ka-studio ah. Support din natin to sila. Shout out Tony Perry Vlog. From USA to siya. James Shin TV. Ila Pisay watching from Colorado. Choice Vlog and Gaming. Miss Gina. Chef Markin from West Africa. PNP Production. Oliver Ansel. Nix TV Vlog from Abu Dhabi, UAE. Zaidis Channel from Dubai. And last po is
Double Chin Vlogs. Shoutout natin itong last. Wala silang mga channel, mga studio, pero nandito sila palagi nag-support. Shoutout kay Ma'am Riza Grace Cortez. Happy anniversary Omicron Omega Cebu City Chapter. Beta Gamma Rho Organizer Brad Matoy. Pilar Tadio, Eddie, and Pilar from Canada. Shoutout din kay Buddy Boy the Great. Sarah Huyuhoy from Kuwait. Lovely Medina. Savion Hilario. G. Luis Reyes. Narcisa Ama from Jeddah. Lunilus Magnaye at sa asawa niya na si Anthony Magnaye na nasa Qatar. Luella Malyari from Pampanga. Ivan Quinones. Kuya J. Chloe Vizcaino and Jake from Butuan City. Poku Valos. Chris Valchoy from Bangkok, Thailand. Neil Patrick Tayag from Mabalacat, Pampanga. Annalyn Pendon from Japan. Aljon Gamboa, Christy de la Peña at sa bibi niya na si Aliyah Kate Gamboa. Marjorie Fiesta. Shay Daniela from Aklan. Shingay Sirano. She from Bicol. Rose Molde. Ana May Rigosera. Ginaline Rigosera. Myla Rigosera at si Joshua Diaz. Sabel Ka-English from Cebu. Honi Mea Lacardo from Taguig City. Bali Girl RDZ from Indiana. Zaking Gaming Whitey. Charles Andre. Kevin Castro. Amor Kaitor from Cebu. J. Luis Reyes. Dennis Tolentino C. Ferrer. Marvin Alcisto. Marlin from Lebanon. Sky Z. Marta Cabinta at Anthony Cabinta. Marcus Asis. Ronald Relator at sasawa niya na si Zereka Jen. Editha Bautista from Cainta, Rizal. Charles Santiago. Marcelino Centino at sa family Centino from Spain. Charlene Arañez. Cherry Huglen from Texas, USA. Wilson Salonga. Carol Jamis from Cagayan de Oro. At ang last po ay si Jason Tan. Ayan na po lahat. Ang hindi nasali dito, baka sa next mukbang na po maisali. Hope na nag-enjoy kayo sa episode na to. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye! Bye!